dikit sa Ilocano. Malagkit sa Tagalog. Tapos ito ay 2 kilo. Tapos mantika. Ayan. Star margarine, patis, at saka manok na ano, yun. Tapos nor cubes, paminta, bawang, laya, at saka ito, chicken noodle soup. Chicken. Tapos lalagay na nila yung bawang at saka laya. Lalagay na yung manok. Tapos ilagay na rin yung star margarine. Patis. Tapos dikit. Yang malagkit guys binasa na yan kanina. Okay lang kung may tubig-tubig para hindi siya matutong. Biji ko. Diyan naman Mantika. Lagi ko. Hindi ko. Teacher. Teacher nga puraw. Ginigisa po yung bigas na malagkit bago lagyan ng tubig. Tapos ayun na po, tubig. Tubig na tubig. Yan. Parang aras kaldo na. Yan yung tinatawag na arroz kaldong Ilocano. Damihan lang para yung bigas ay lalambot. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Bale tatlong Sa piling ko
Tatlong pitchel yung nailagay. Hayaan lang natin siyang kumulo. Hey there, baby. Yan. Kapag kumukulo na, haluin lang hanggang sa lumapot. Kung kulang yung tubig, mapapansin nyo naman kung malapot o hindi. Lagyan natin ulit ng tubig. Tubig. Kasi yung bigas natin na malagkit, hindi pa siya luto. Yan o. Yan. Halu-haluin lang para hindi siya didikit sa palayok. Saka yung tatlong Nor cubes pwede nang ilagay. Awanan. Tapos ilagay naman natin tong Nor, chicken Nor. Mga ano lang to, 54 grams. Lagay natin lahat. Saka itong betsin. Yan, betsin. Lahat. May cook. Woo! Yan, halu-haluin lang kasi malapot na. Tapos tikman nyo kung okay na. Kuha kayo ng maliit na kutsara, yung parang kutsara, ganito oh, ganito. Lasang arroz kaldo. Halu-haluin para hindi siya didikit o kaya masunog. Yung pwede na nating lagyan ng durog na paminta. Paminta na durog, konti lang. Huwag masyado kasi yung mga bata baka maanghang. Halu-haluin lang. Ayan. Tignan nyo lang kung luto na yung niya, yung bigas niya. Pwede nang ilipat sa kaserola.
Yan guys, luto na. Pwede natin i-transfer sa kanyang lalagyan na kaldero. Kaya naman, hindi ko ano ni. Pagpuksan mo na sana, kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, ayaw ko na bibitin. Kaya mabuti pang Surok lang. ayaw kitang pilitin kung di ka pa Yan. sa susunod. Hinay-hinay lang, baka ano, mapasok kayo. Ikaw pa rin ang baby ko. Susunod na lang. Yeah, yeah. Tapos yung mga pre-taste ni... Di pre-taste na. Para mas masarap, lagyan natin ng kutsay. Kutsay po ito. Yan. Parang dekorasyon niya. Yan. Kutsay siya. Kutsay.